Pare, oh. Yung pare, oh. Tingnan. Oh, ang lupit. Uy. Uy. Ninong Cry. Yung niluluto mo ngayon? Luto tayo pare na malupitan ng itlog pare. This is Itlog? special itlog pare. Oh, masarap ba yan? Oo, masarap to. Lalo na. Special yan, Log? Special yan, oh. Tingnan. Sigurat muna tayo pare, oh. Sigurat tayo pare. Yan. Laging tanda na ito, ha. Huwag niyo tatapon to. Bakit? Mas masarap to sa itlog, pare. Oh? Sige nga, pakitaan mo nga kami, Ninong Cry. Sige ba pare? Tingnan mo to pare, oh. Ba't wala pangalan mo, Ninong Cry? Kasi lagi akong umiyak, eh. Patingin nga ng iyak. Ay, kasi itong iniwan, eh. Kaya lagi akong umiyak. Tingnan mo pare, oh. Tingnan mo yung part ng ganyan pare. Tapos Oh? yung pare. Hindi pwede yan pare. Mga ganyan pare, oh. Ah, ganun pala yun? Ganyan mo yan pare. Galing mo pala. Mga pare, oh. Pare, oh. Mix mo pare, ah. Tapos mo yun, oh. Check mo lagi pare. Baka may buhangin, oh. Tapos, sugasan natin pare. Ang dami mo naman hugasan. Hindi ka naghuhugas? Ito pare, oh. Kumpitan to pare, oh. Ito pare, oh. Nga. No? Oh, grabe ka. Ganyan ba daw maghiwa yung ano? No, Chef? pare. No. Pakala pare. Itlog pare, oh. Itlog. Paano yan? Pare, oh. May pupo pa pare, oh. Yung pare, kumpitan yan pare, oh. Pare, oh. Yung pare, oh. Nga. Oh, ang lupit. Tapos? Ito pare, oh. Tapos kuha tayo asin pare. Asin? Para magpitan pare. Yung pare, oh. Magpitan yung pare, oh. Uy. Pare, oh. Uy. Uy, may ganun pa. May ganun pala yun. Ito yung pare. Ito lang pare. Tapos yung bitin natin pare, yung seasoning natin pare. Pare, oh. Ajinomoto. Baka naman. Baka Yung pare, oh. Oh. Ito pare, no? Oh. Sunod pa ako pare. Mantika pare, ba tayo mantika pare? wala ka matika. Ganun pare. Ito yung usong-usong ngayon pare, nalagay namin pa mantika pare, oh. Yung pinagkape mo, hindi mo lalagay lalo pare. Kunti lang pare, ah. Butas pa pare, ah. Uy! Butang na pare, oh. Sobrang natin ng butas pare, ah. Sunog na yung kawali. Ninong Cry. Oh, hindi yan. Yung sunog. Yan. Tapos gilid natin pare. Yung pare, oh. Oh. Pare, oh. Tingnan mo yan. Sarap yan. Ganun pala yun. Oo. Tingnan lang pare. Hindi mo ilalagay dyan, ganyan lang pare, oh. Ganyan lang pare. Hugas ka ba ng kamay mo, Ninong Cry? Oo, ganyan lang pare yan, oh. Ganyan mo lagi pare. Ano na yun pare? Ito mo pare, ah. Yummy pare, oh. Ano pa lang pare, ulam na. Ang galing mo naman, Ninong Cry. Paano yung Cry? Ayan, oh. Ganyan na pare, oh. Ganyan ka ba magluto? Malapit ako pare pag naluluto ko pare. Ninong Cry. Ayan pare, oh. Ayan pare, oh. Tapos pare ito, huwag nakalimutan aluin pare. Wow. Ayan pare, oh. Angas naman yan. Ayan pa pare, oh. Pare, oh. Wow, ganda. Ganyan na Ang yun sarap pare. yan ah. Ayan pare. Pare, huwag natin na ito pare. Pare. Pare na ito pare. Hindi na ako magluto. Oo pare. Parang may filter ah. Ninong Cry nga eh, di ba? Yung pare. Sarap ah. Oh, Pwede na ba kainin yan? Oo pare. Tingnan mo ba pare, oh. Ini pare, ah. Yung pare, oh. Yung pare, balik ka naman pare para maluto. Yung maluto ka daw pare. Yan, oh. Oh, yung pare. Ang ganda nga ah. Pare, oh. Ganito pare, oh. Wow, sarap. Oh. Oh. Yung pa pare, oh. Oh. Yung pare. Pare, oh. Oh. Galing. Oh. Ano naman pare, oh. Malupit yan pare, oh. Hindi pa yan tapos pare. May malupitan pa yan pare. Ito pare, oh. Paano? Pare, oh.
Oh. Meron pa yung pare, oh. Pwede na ba yan? Pare, oh. Meron Oh, pa may yung pare. sili pa pala yan. Oh, pare. O, tatlo. Pare, I love you. May Oh. ano pagmamali yung pare. Sarap yung pare, oh. Presenting, Ninong Pride. Shadow Itlog. Ito na po, ang aking itlog.